mga kaakbay, kayo po ay nanonood ng Aniceto Garcia Vlogs! Yehey! If you have not subscribed to this channel, just click the bell button. For today's video, magkakaroon po tayo ng unboxing. May na-receive po ako na package. Ayan. Titingnan natin kung anong laman ito. Tara, samahan niyo ako. Okay, ang sabi dito, from Zinal Sun Prime Tower 354 1 Luna Street, Binondo, Manila. Galing pala itong Binondo, Manila. Okay, may nakalagay dito, it's fragile. Bakit kaya fragile? Ano kayang meron sa loob ng box na ito? Yan ang ating aalamin ngayon. Ayan. Nakalagay ring feel light and beauty face, make face and eye in beauty. Huh? Sige, buksan na natin. Ito na yung laman niya. Paano kaya ito i-assemble? Oh, yeah. Dito siguro ito. Wow. Swear. Yan o. Miss, ring ka ba? Bakit? Kasi
You always ring my bell. Wale. Anyways, tuloy na natin to. Saan ba yan? Para saan naman to? Ay, dito siguro to. O naman. Siguro dito to. Ano nakalagay sa box? Meron ba? Explore na lang tayo. Ito ba ito? Ito na ba ito? Tapos sasaksak na ba natin? Ito tayo ano dito? Saan pala ito sasaksak? Sa laptop? Kuha muna tayo ng laptop mga kapatid. And here's our laptop. May bawag na yan. Hindi ko nakikita. Yan. On na ba natin? Okay. Ano to? Wow, grabe. Tingnan natin. DZRM, mata ng bayan, boses ng katotohanan. DZRM, 88 sa palapitan ng inyong mga radyo. Ako si Aniceto Garcia. Mula sa buwagang pambalitaan, himpilan at sandigan ng bayan, ito ang DZRM,
Mga kaganapang nakalap sa loob at labas ng bansa. Mga isyong tinututukan. Sa loob ng 5 minuto, maghahatid ng balitang siksik, sulit na sulit. Sa DZRM, narito ang balang kasingko.